So we have another quarantine video. This time, sudan na po ng akong gibuhat. So mo ni siya ang ingredients: butter, alpines, dahon, lamas, broccoli o manok. So first, ay broccoli o cauliflower day. So first, ang cauliflower at broccoli kaya akong gi-slice sa kanang gagmay bite size. Charot, maka-bite size. Human, na ato siyang sliceon ang manok. Manok na po akong gi-slice. Human, atong butangan ang manok o paminta o asin. Plus akong gibutangan chili powder kaya wala, gusto ko halang spicy girl. You know, syempre slice po ko mga lamas dahil wala akong ipakita. Space dahon na nyo nakita. So man, ang atong manok, atong ifrito sa low heat lang. Basta kanang i-brown na mo siya, di mo siya pagudo, di mo siya pa crispy. Ano lang, saktong brown lang. Man, katong giprituhan na to, as is na to siya, di na to siya labay tay, kaya gamitan pa na to siya. So, ibatang na to siya butter, no? Atong butter, ibatang, o atong i-hilisa ng butter, like so, may pa like so, si Mayora. Kaman, butangan na to, wait lang, nagdugay ang hilis ang butter, kaya very low heat to siya day. Paano ito glamas? Kalisod. Magunit ang kamera. Tapos magloto ang isang kamatay. Mahirap ang buhay day. Vlog sa more. Okay lang na ay. Laban lang tayo. Basta mabutang pa ng labas, no? Ngayon na rin ko ang house kay lalang. Pino na puno ng ahos. Kabukong sa yung gusto na ho. Pwede man. Butaan na to siya cornstarch. Kalamatay ko, apelay na siya. So, kani siya, giuna na ka. Most likely, di ba, ibutang mo na sa tubig tapos ilison. Wala lang, giuna na ako. Nakitaan, magod na recipe po to siya. Sundugan ako ani, or gi-referan ako ani nga giuna po niya ang cornstarch. So, gitry lang po na ko. So, manato, nabutang na ang lamas. After, butang ng alpine. Iyawa na nato ang milk. You know what I mean? Some milk case, dude. And then, yurat na ko na. Gamay raman din na siya. Nami na kayo siya tanaw. Ay, pwede po niya siya sauce sa carbonara. Batang na nato ng mushroom. Bites ka ayo. Pwede ganito nga gani carbonara kaya na may manok. Di ba? Di ba? Ibatang na dahil na to itong manok. Ang dami kong ideas. Kasi wala kang spaghetti. Wala ka niya batang Russian. So, syempre mga Russian ka spaghetti design. Naman, ibutang na nato atong broccoli o cauliflower. O, diba? Perfect ang diet. Pwede na ganini no rice. Pero lawin ka siya with rice. Tara na ang result. Asin, day. May ka siya with rice. Akong gitilawan. Tilawan na ko ni. Alam, kaya sa legit ka magmahay. Oh my gosh! Ang saucy! Wala na akong masabi. Tilawan na to me. Kalami with rice. Sabay chicken. Kailangan dyan na siya rice. Imis na diet ko. Kaya man-unbook na ng quarantine. Pero hindi kaya. Oh, di ba? Namitsot kayo siya with rice, Zay. Sorry ka, balik-balik. Pero namitsot kayo siya with rice, Zay. So, wala na, girl. Titikman na natin with the rice. Ang sarap! Good job. Try it, mga beses.